and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng peanut butter bubble tea. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating saucepan, ilalagay na natin yung tubig. At yung ating tea bags. Pakukuluin lang natin to. Mainit na yung ating tea. Pwede na nating tanggalin yung tea bags. Scoop ko lang. And ipipress natin para yung mga natitira pang flavor ng tea nandyan. Yan. Then ilalagay na natin yung honey. Kung walang honey, pwede din namang sugar. Adjust nyo na lang ang sweetness according to your taste. At yung ating milk, i-add na rin natin. Pwede kayong gumamit ng iba kung wala kayong fresh milk. Then, isimmer lang natin to kung gagamit kayo ng sugar hanggang ma-dissolve yung sugar. Ito, simmer ko lang to ng 1 minute. Ayan, nagbo-boil na yung ating tea. Tikman ko lang to kung tama na yung tamis niya. Tama-tama lang sa akin yung tamis niya. Medyo matamis pa kasi maglalagay pa tayo ng ice. Then, i-switch off lang natin to at papalamigin natin maigi bago tayo mag-proceed sa ating next step. Ayan, malamig na yung ating tea. Then, salin lang natin dito mga 1 or 2 cups. Gawin natin 2 cups kasi malaki yung baso ko. Ayan. Then, lagyan lang natin ng ice. Kung wala kayong blender, pwede namang habang mainit pa yung ating tea, ilagay nyo na yung peanut butter. Then, ilalagay ko about 2 tablespoons ng peanut butter. Okay? Then, ika-crush natin. Okay. Ito na yung baso natin. Salin na natin. Yun. Lagyan na natin ng straw. Ito na ang ating peanut butter bubble tea. Ito na ang ating peanut butter bubble tea brought to you by Home Tiki Blender. Ang link nito makikita nyo sa description box below kung saan nyo pwedeng bilhin. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe and give us a thumbs up and like this video. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.